Hello sa inyong lahat na ating mga mag-aaral. So, para sa mga nagtatanong at nahihirapan kung paano makita ang assignment at mag-turn in or mag-hand in ng kanilang assignment sa Google Classroom, so ipapakita ko sa inyo kung paano. Ayan, first, syempre kailangan nating pumunta sa ating Google Classroom. Ayan, click natin yung Google Classroom natin, syempre naman. Okay, pagka-click sa Google Classroom, mapapansin nyo, okay, nandito tayo ngayon sa ating Google Classroom. Kung naka-login ka na dati, eto, makikita mo dyan yung account mo. Pag hindi pa, mag-sign in ka muna, yung ginagamit mong account for Google Classroom. So, pagka-sign in mo, lagi kang mapupunta dito sa home ng inyong Google Classroom. So, nandyan agad yung section ninyo. So, halimbawa, isa lang naman yung section sa Google Classroom, hanapin nyo lang dito. Kung hindi nyo makita dyan, meron ditong 3 na horizontal lines, tama. Pag tignan nyo dyan, yung section nyo, andito lang, nakalagay kung hindi nyo makita sa home. Okay, so i-click nyo lang yan. Since nandito siya sa home, balik tayo, click nyo na yung inyong klase sa Filipino. O kayo kung anumang klase yan. Okay, next, nandito na tayo sa ating section. Ngayon, pupuntahan nyo dito yung sa assignment part nyo. Lagi siyang nasa classwork. Okay, nandito siya lagi, nasa classwork siya. Ayan. Click nyo lang yung classwork. So, nandito na sa classwork yung mga assignment ninyo. So, isa-isahin natin. Ayan, ito yung recent, yung pinakabago. Usually, kung may bago, nasa itaas siya. So, ayan. Mga assignment nyo. So, click nyo ngayon yung assignment nyo about RBI. Ayan. So, nandito na siya. Nandiyan yung instruction. Basahin nyo lang. Okay, ngayon may inattach ako dyan na link na pwede nyong panoorin. Ito siya, nasa attachment. Click nyo lang yan para mapanood yung episode na papanoorin nyo sa RBI. So, ito na siya. Ngayon, magko-comment kayo. Okay, i-post nyo na dyan yung details ng i-comment ninyo. Okay, halimbawa, nagawa nyo na yan, screenshot ninyo. So, okay na. So, balik na tayo sa ating pag napanood nyo na at naka-screenshot na kayo ng task ninyo, okay na. So, balik tayo dito. Paano mag-hand in or mag-turn in ng assignment? So, may nakikita kayo ditong arrow. Ayan. Click nyo lang yung arrow. Pagka-click nyo, may lalabas yan na add attachment. Ito. Ayan. May nakikita tayong add attachment. And then, may private comment. So, kung may sasabihin pa kayong iba, ilagay nyo sa private comment. So, i-attach na natin yung screenshot. Click natin yung attachment. Then, click natin tong upload file. Ayan. Pagka-click nyo na upload file, lalabas na. Ngayon, hanapin nyo lang yung screenshot nyo dyan. Halimbawa, itong screenshot nyo. Okay, hintayin nyo lang siyang mag-upload. Ayan. Medyo matagal mag-upload. Depende sa inyong internet connection. Pag okay na may internet connection nyo, walang problemang mag-upload. Ayan. So, katulad ko, mabagal siyang mag-upload kasi mabagal yung internet ko ngayon. So, as you can see, napunta na dyan yung inyong ini-screenshot. Ito na siya. Ayan na siya. Pag kompleto na yan, yung mga screenshots nyo, yung mga isasubmit nyo sa akin, click nyo na tong hand in. Ayan. Tulad ng sinabi ko, kung gusto nyo meron pa kayong sasabihin sa akin, halimbawa yan, ilalagay nyo submitted. Ayan. Okay, then, click nyo na tong send. Send din dyan to. Ito, send yan. Okay, and then, hand in nyo na yung ang assignment. Okay, pagka-hand in nyo, so i-hand in natin. Okay. Click submit. Hindi na natin magsasubmit. Okay, para ma-sure nyo na nag-submit na yon, pupunta ako sa account ko as teacher. Okay, punta ako sa account ko as teacher. I-check natin kung na-submit na. So, titignan ko yung klase ng Faith. Ayan, so check ko yung classwork. Tapos, yung last na recent ninyo. So, ito na siya. Yung nag-hand in na nag-iisa ngayon, yung humabol. Ayan. Siya na yan. Click ko. Ito na siya. So, ayan. So, dyan yung sinubmit niya. Ngayon, lalagyan ko na siya ng grade kapag submitted na. Ayan, nabawa yan. Okay. And then, i-return ko sa kanya. Kaya marireceive niya ngayon yung score niya. Pag return ko, ibig sabihin na-gradean ka na, may record ka na dito. So, ganun lang kadaling mag-hand in ng inyong assignment dito sa Google Classroom. So, wag naman na sanang next time na sasabihin yung hindi nyo alam kung paano. Nakakagamit tayo ng Facebook, pero ng Google Classroom, nahirapan tayo. Same lang sila ng upload and comment processes. So, next time, sana ang mga mag-aaral ay makapag-submit kayo ng
inyong mga assignment on time at ng kumpleto para mabigyan kayo ng automatic grade ninyo once na nag-check na ako. Mas madali kasing i-check dito kasi nakikita at na-monitor ko lahat ng mga outputs ninyo. So, once again, this is Lovey John and see you next time. Bye-bye! Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so